Hi everybody, good morning. So today is December 27. So 2 days after the Christmas celebration, masyado tayo mga naging busy, marami pong ginagawa. So ngayon ko lang din po maibibigay yung aking mga gift sa aking mga sisters from Social Climber Squad. J-Ford! Kaya, J-Ford, dali na. Ay, ulit. Ito na, mamimigay na tayo ng mga regalo para mga social climber! Pala naka-play. Hindi pala naka-play. Inulit na lang. Ano natin, mapubunot natin? Ala, kasi pakitaan ko pa. Ano bago? Solar lights from My Flores, Jigjag! Thank you, Mamaymay! Pare sa kwarto mo. Oo. Gusto mo Ay, yan. hanap pa akong ganito. Meron pa dyan. Meron pa isa. Thank you, Mamaymay, CV. And, ano to? Jepon! Wala akong Gusto bahay. mo paliwanag sa bahay niyo, di ba? Sabi mo. Thank you, Ate Maymay, Flores. Ang hindi gwapa pero pinakauwagan sa grupo. Britney! Thank you, Ma. Thank you, Ma'am Chichi. Thank you, Ma'am Chichi. Thank you. Hinigi ko na yung jacket mo. Rhea Viliguera! Thank you, Ma'am Jean. Mwah, Merry Christmas. Brenda! Ryan! Ayun na naman po siya. Bisi-bisihan na naman po siya. Ay! May tao! Excuse me. Thank you, I love it! Ay, ba't sa kanya solar sa akin yan? Tingnan! Marami ka na solar. Gusto mo magpalit? Talaga? Kaya ano ba? Mas tingnan mo muna kung kasha. Very grateful. Ah! Patsa! Kasha. I love it. Sana kasha. Uy. Amanda! Nakita niya to eh. Gusto niya kumain. Sabi ko regalo ko to sa Pasko. Sa I love my new shirt. Utang ina mo. Grabe ka naman. Baka may padala Ah, dyan. patsa. Siyempre yung kumari natin. Oh, may palit yan. Ano to? Go open. Isa pa, oh. Ay, dalawa. Hindi. Ano? Kay Brian. Alam ko sa akin. Habol. Yung gusto mong kunin sa ano? Sa... Ayun, nabili ko. Winter. Ito pag gusto ko Panglakad. matulog. Ay, gusto ko to. Walang etchos. 500 man lang. Ay, hi! Naka-video pala. Ito yung gusto kong pantulog. Diba? Ito yung panlakad, pantulog. Oh, thank you, te. Pila tanan. Wala akong dancer. Bakit Ano sa'yo? pa? Meron Parang pa. nabubo ka na. Meron pa? Meron pa! I love this! I love kasi jacket, comforter like that. Ayo. Di ba comfortable ka naman? Oh, ayan, ganda. I'm not comfortable having friends like you. Yung very plastic. Your attitude is... Yeah. Na, thank you guys. Thank you. Thank you so Sa much. pina-experience nyo sa aking Pasko dito sa Hinaguan. Ano yan? Panibagong Kung meron ka experience. mang hiling ngayon na sana ngayong Pasko kasama kita, sino yun? GMD na lang. Hindi. Medyo mahaba pa. Si Mother, syempre. Bakit? Wala, yun lang. Para at least kahit greetings na lang, pabati na lang. Iyak na naman. Yan naman siya, parang tanga. Sa tingin mo masaya naman si Mother? Oo, I know for sure. Kung meron kang message sa kanya, Masaya ako, ma'am. Masaya na ako kasama ko yung mga kaibigan ko. Masaya ako na natutupad ko pa yung iba kong mga pangarap, yung mga gusto mong gawin sa buhay. Kahit na wala ka, mananatili akong masaya. sa ano naman, sa company mo, gasol. Dahil mukha kang gasol. Pawis sa pawis ka. So, napakilala mo na ba si GMD sa mga mo? Napanood niyo na yata. Ayan. Baka Yung unlimited viral siya. video ninyo. Pag-usapan ba natin yung mga video natin? Ang dami mong binigay na regalo sa amin, pero yung ano mo, yung balbas mo, di mo shaver, di mo May nagamot ka na Chani or shaver, di mo mabulot. Kasha? O, diba? Ay, ito. Gusto ko to. Walang etchos. Kasi kinukuha niya kanina yung pink, nasuot ko na yun. Gusto ko to. Hindi ay. O bagay sa yan kasi sa amin, crop top yan.
I love this for my travel. Yung iba mga Bex, wala pa. So mamaya na natin. Huwag ibigay mo sa nang kanila. bigyan yung mga bakla. Salamat po. Maraming salamat. Dugay pag 10 minutes. Tapos na Merry Christmas! okay lang kahit wala siya. Importante may nagko-comfort sa akin. Patsa. Okay, bye. Hi! Merry Christmas! At dahil mahabol na talaga naman meron siyang magandang napaka-pasurpisa sa atin ngayon. Tawagin na natin ang aking napakakinis, napakaganda, napakalambot kong friend. Kahit malayo, naaamoy ko yung halimuyak niya. Halika na, Gwen! Come on! Sa kamoy. Nahuwa. Grabe, laki ng pinayat mo! Ano yan? Meron dyan? Siyempre, this is a gift of box. Doon ko sa kabila, para maganda yung blockings natin. Ana. Pag wala ako makuha dyan na, Yan. taon ko yan. Huwag mo na silipin. Kaya nga. Kasi niready ko to. Pero bagay, kamusta ka na? Eto, Laki payat ng pinayat na. mo talaga. Diba? Luwag na nga ng short ko. Confirm. Confirm na. Ano sabi ni Doc? Strandred. Huh? The sugar is strandred. So, ang maintenance na. Sana ay ayoko. Pero may, ano sabi niya? Kaya pa? Kaya pa naman mag less rice, less Soft drinks, sugar, sugar. soft drinks. Naku, hindi ko na patatagalin kasi aalis po talaga siya. So, part of this Christmas gift giving of mine mula dito sa aking costume. Ito ang costume ko. Ay, tara. Oo. Dito ka sa loob? Oo, kanina, gano'n. Ana. Buti nagkasya dito. Andito na yung gift mo. Ahas? Sana kasya. Ahas? Ha? Ahas? Merry Christmas! Ano to? Check mo! Para maganda. Para magagamit ko sa set. Oo, I don't think so. Feeling ko magagamit mo kapag malayo-layo yung lakaran. Aesthetic, color of the year, Eh, ganito yung mga pormahan ngayon sa bar. Ano ka ba? mocha, punch na lang. Ay, Oo. sukat na sukat. Ay, taray. Pero parang medyo lumuwag kasi di ba pumayat ka mo. Eh, meron naman eh. Ay, thank you so much, NP. Merry Christmas. Diyos ko, nakakaiya. Ano ka ba? Ini-expect ko yung sa akin. So, andyan na ba? Hindi pa na tayo. Charot lang. Merry Christmas! Thank you so much. I did not expect this because Talaga ba? pumunta lang talaga ako dito, di Oh, ba? talaga ba hindi mo in-expect na meron ako regalo lagi sa'yo? Oo, pero not now. Ako nga hindi ko in-expect na darating ka kasi hindi ka naman nagsasabi. Sabi ako kay Brenda. Nagsabi ka doon sa lalaki, kaya nandito siya ngayon. Sino? 6 sila. Kulang pa yun. Merry Nandiyan nga yung Christmas. isa eh, nag-video. Si Billy yan eh! Si Billy ba yan? Kamusta ka? Merry Christmas! Ayan, see you sa Manila. Kailan ka ba? Yes. Tapos babalik ka kaagad? 29, then balik ko is 6. Di magkita pa tayo. Andun ako na. Ay, sali ka pa sa Akin na nakasuspect Divas. natin. 5. Kaya nga, 5 pwede kasi, hindi, 5 yung flight ko. Ay. Ng gabi yan. ano ba yun? Oo, 5 ng hapon. baka pwede pa. Tingnan natin. Check-in ka na lang. Anyway, Merry Christmas. Thank you so much, Auntie. I miss you, Day. Yung regalo ko sa'yo, coming pa kasi in-order ko pa siya. Sa Temo. Hira tayo eh. Bakit? Nung nag-order ako, in-order na naman talaga kita. Pwede. Baka meron akong ano dito. Mahal yun. Hala! Pinakamahal sa Temo. Binili ko. Oh, yung pinakamahal sa Temo, 1.8. Oo, si GMD. Hoy! Andiyan siya. Para masaya Merry Thank you Christmas, so much, everyone! Auntie. Oh, di ba? I did not expect talaga na meron pala ako mabit-bit pa uwi ngayon. Thank you so much. Okay, ngayon tawagin natin Bateng! Argel! Alina! Mari, Yay. papasok ko picture ka. Argel! Merry Christmas! Wow! Thank you, Bating. Thank you so much, Ang ako, pinasuot ko na ito na. Tingnan mo na po, Kashi. Kinakabahan ako sa'yo para sa'yo, friend. Baka Oo, patpat ikaw sa din iba. yan. Thank you. Sabi ko, parang pambagets to. Dili ito na ikaw man gamay mo. Merry Christmas! Thank you so much, Ma. Ay, ito yung pinakita mo sa akin. Here's my Wow. Facebook feed.
Thank you so much. Mahilig kasi ako sa black tea. Yeah, black nga ako, di ba? Wow, thank you so much, ma'am. Kasha. Sana nga kasha. Kasya yan, lucky mo. Merry Christmas! Parang akin din to. Wala kang exchange nito. Naku, alam ko na may i-gcash mo na yun. Ay, hindi alam ko na. Exchange tayo ng A-house mo. So, eto na. Naku, may pahabol pa tayo isang... Halika na. Christmas gift for Mia. Halika, Mia, dali. Thank you. Chaden. Thank you so much. Because you love pink. Paki-open. Another. Hala. Swimsuit! So ready na talaga ako sa ano para sa ating mga beaches na pupuntahan. Thank you, Ma'am Shiji, again. Pwede mo naman ipa-adjust yung... So parang kulang na lang, konti na lang sabihin mo, papayat ka naman para magkasya. Wag na. Hindi mo ko na kaya sasabihin yan. sa iyo kasi hindi ko rin naman magagawa sa sarili ko. Oh. Thank you so much. Hindi mo na kaya yan. Parang ang hirap yung advice ito sa sarili ko, hindi ko naman ginagawa. Hindi para sa swimsuit. Yeah, it's... Hindi kasi mahilig din siya sa mga pink, sa mga ganyan color. Yes, thank you. Merry pink Christmas! So mamaya aasahan ko yung regalo mo pag uwi. Hala. Gaga, sarado yung mga tindahan. Sa susunod na. Hindi tindahan. Next year? Ay! Yun na ba? Bye! Merry Christmas! Ano problema? Eh, para makompleto na yung aking gift giving para sa aking mga sisters. So, we have the owner of the mansion. Yes. Andito tayo sa bahay nila. Simple Amor and Odiva. Odiva, halika na! Odiva! Dapat ka David. Unahin na natin ito kay Diva! Yay! Andito pa na si Daan. Explain mo na ba ano ba yan? Giving or... Yan, sa'yo galing. Or give now, pay later. Tapos sa'yo yan! Baka malaki sinahod mo. Ano yan? Pampatangkad. Nelmar! Alam. Naalala mo yung racket natin sa Ginoo? Sandali! Bata, awag ka mo na. Nag-give up? Nag-show tayo sa Ginoo. Hawig ko ng outfit. Sabi ko, Yun gusto ko na. na sana ibigay. You look at it. Sabay-sabay na kami. At ito kay Baka. Mag-check pa. Okay, go. 1, 2, 3, open. Okay, may ano pala. Oh, di ba very you? Hala, ito nga hawig. Grabe. Sana kasha, pero payat ka naman na eh. Thank you, Ma'am. Hoy, susuli ko sa 30 kasi I am my hosting sa 30. Yay! I love this also. Tignan mo yung size ni Bakang, 5XL. Oh, di ba? Grabe nga 5X. Hindi dapat di ay. Hindi na XL. Ang Sila lang lang color. Hoy, pero wala mo na. Thank you. Thank you, Ma'am. Thank you, Ma'am Gigi. Thank you. Susuli ko sa 30 kasi may hosting ako sa Timaya. Kaya sabi ko, hawig talaga sa outfit mo. O, ayan na. So again, maraming salamat po sa inyo lahat. Kasi itong aking mga sister, syempre nakakasama ko rin sa aking mga vlog. So, once in a while, diba? Siya talaga yung bibigyan ko ano rin no, ng- siya talaga may time sa mga ganito. Thank you so much. Time management. Well appreciated. Hindi, Thank kasi, you so much. ano ko naman lagi ko naman kayong nahihila sa mga vlog. So, yeah, yan lang. Actually, first time ko makareceive. Oy, Hala, ano, totoo ba? Hala. Ngayon nakareceive Kasi ngayon ka lang nagpakita sa akin dahil last year, nasa Hindi ibang sa'yo. daan ka. Hindi sa'yo, this year ba? Kasi nasa ibang daan ka last year. eh. But this year, what I mean. Merry Christmas, Thank you, Ma'am everybody! Gigi!